para tipid sa tubig, so ito ang ginawa namin from my pond. So meron ako mga koi dito. Okay, so napakalinis din talaga kasi diba, malinaw ang tubig. Nakikita natin na malinaw talaga ang tubig kasi nakikita natin yung mga alaga kong koi. So meron akong ginawang filtration dito para pag punta sa car wash sa window natin is hindi not dirty. So meron akong filtration from pump, ito ang pump papunta yan dito. Okay, so yan. So meron tayong alasan o pinatawag dito lagi ang mga first chamber here. So yung mga dumi pupunta muna dito, pangalawa dito, pangatlo dito, yan, ito mga dumi ito, yan, pang-apat dito, pang-lima dyan, pang-lima, okay, then pang-anim dito na. So look at, napakalinaw. So from here sa pan ko, dito ako kuha ng tubig, source ko papunta dito sa aking makina, sa window machine natin, then pupunta doon sa labas. Ito na ngayon, so bagong bahay niya, so dapat meron tayong ito, avoid water in this area because ito nga, mabasa ang ating window. So kung basa, patay, diba? So patay talaga. So ito. Yan mga kakarwash, yan. So dapat tayo malapit sa kalsada. Thank you.